Pagina o Maria, napupuno ka ng grasya, Diyos ay kapiling mo tuwina, sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang ika na buwan na ng pagdadalan tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatagdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, "Matuwa ka. Ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasayo ang Panginoon." Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Magahari siya sa ang kanihakob magpakailanman. man at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at liliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayoy, ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalan tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi at nilisan siya ng anghel. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsayo po muna po ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Pakibati nga ang katabi ng magandang tanghali mga kapatid, sa araw na ito, tayo ay gumugunita sa pagkarena ng mahal na Berheng Maria o tinatawag nating sa Ingles, The Queenship of the Blessed Virgin Mary. Nung nakaraang linggo, ang ating ipinagdiwang ay ang pag-aakyat kay Maria sa kalangitan o yung tinatawag nating assumption of the Blessed Virgin Mary. Halos magkaparehas ng ating pagdiriwang ngayong Webes at nung nakaraang Webes, nagpapatungkol sa kaharian ng Diyos. At alam natin mga kapatid, na ang bawat isa sa atin, nandoon yung mithiin, nandoon yung pangarap, na makarating sa kaharian ng Diyos. Nandoon yung mithiin natin na sa dulo ng ating buhay dito sa lupa, tayong lahat ay patungo sa langit. Tayong lahat ay patungo sa kaharian ng Diyos. At tila pinapaalala sa atin ng mahal na Berheng Maria na itong mga bagay na ito o itong pag-iisip na ito ay hindi lamang isang pangarap. Isang pangarap na hindi natin kayang abutin. bagos isang pangarap na kaya nating abutin. Bakit? Dahil si Maria ay kagaya din natin bilang tao. Anong pagkakaiba natin kay Maria? Dahil siya ay ina ng Diyos, Nung siya ay pinaglihi ng kanyang inang santa Ana, wala siyang bahidungis. At dahil siya ang magiging ina ng Diyos, nanatiling malinis si Maria. Sa madaling salita, mga kapatid, kung ang patutunguhan ng bawat isa sa atin ay kalangitan, paano natin maabot ang pangarap na ito? Una, dapat tayong maging kagaya ni Maria. Pangalawa, dapat tayo maging kagaya ni Maria. Pangatlo, dapat tayong maging kagaya ni Maria. Sa madaling salita, sa tulong ng mahal na birhen, makakarating tayo sa kaharian ng Diyos dahil siya ay isang mabuting halimbawa kung paanong makakamit ang kaharian ng Diyos. Sa atin pong ibanghelyong napakinggan, ito po yung kwento na kung saan ang Anghel Gabriel ay nagdala ng mabuting balita na si Maria ay magiging ina ng Diyos. Pero napakaganda po ng karanasan ni Maria doon sa ating ibanghelyo. Nandoon yung kanyang paggugulumihanan nandoon marahil yung kanyang takot. Nandoon marahil yung kanyang pangamba dahil napakalaki ng responsibilidad na ipinagkakaloob sa kanya. Pero isang bagay ang hindi nawala sa pagtugon ni Maria na sa kabila ng kanyang pagkatakot, pagkagumilihanan, at pagkawalang kasiguraduhan, mas namutawi kay Maria ang pagtitiwala sa Diyos. At ito marahil mga kapatid ang ipinapaalala sa atin sa patuloy nating pagtitiwala sa Diyos, dadalin tayo nito sa kaharian ng Diyos. Sa patuloy nating pagtitiwala sa Diyos, sa kakayanan ng Diyos, sa pag-ibig ng Diyos para sa atin, dadalin niya tayo sa kanyang kaharian. Dahil ang mga taong nagtitiwala sa Diyos, hindi niya pababayaan. Hindi niya iiwanan. Kahit maraming pagdududa, kahit maraming takot, kung nandoon ang pagtitiwala, mapapawi ang lahat. Dahil ang pagtitiwalang ito ang maghahatid sa atin sa kaharian ng Diyos. Pangalawang bagay, ang mahal na birheng Maria ay pinagpala. Bakit pinagpala ang mahal na birheng Maria? Dahil sa tanang buhay ng mahal na birhen, hindi niya inalis o hiniwalay ang kanyang sarili sa Diyos. Hindi niya hiniwalay ang kanyang puso ang kanyang kalooban ay Jesus. At marahil ang mahal na birhen ay birhen pinagpala dahil kailanman tinuturing niyang ang pinakamalaking pagpapala sa kanyang buhay ay si Jesus. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, magandang tanungin ano ba ang tinuturing nating tunay na pagpapala sa buhay natin? Pagpapala lang ba kasi marami kang pera? Pagpapala lang ba kasi mataas ang iyong naabot sa buhay? Pagpapala lang po ba? Dahil marami kang ari-arian, lahat ng bagay na kaya mong gawin. O pagpapala dahil nasa sa iyo at hindi ka humihiwalay kay Jesus. Ang tunay na pagpapala, hindi masusukat sa kayamanan, kunti ang tunay na pagpapala kung paano tayo lumalapit kay Jesus at kung paanong sumasa atin si Jesus. Ang mahal na Birheng Maria, pinagpala dahil hindi niya hiniwalay ang kanyang sarili kay Jesus. Panghuli mga kapatid, ang mahal na Birhen ay nakarating sa karian ng Diyos dahil siya ay naging tapat sa kanyang pangako sa Diyos. Ang katapate ni Maria ay hindi lamang noong siya ay tumugon na magiging ina ni Jesus. Bagkos hanggang sa dulo ng kanyang buhay dito sa lupa, hanggang siya'y inakyat sa langit na natiling tapat si Maria. Ang katapatan natin sa Diyos ang magdadala sa atin patungo sa langit. Ang katapatan natin sa Diyos, ang magdadala sa atin palapit kay Jesus. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, kung ang bawat isa sa atin nangangarap na makarating sa karian ng Diyos, maging kagaya ni Maria, puno ng pagtitiwala, hindi hinihiwalay ang sarili kay Jesus. At higit sa lahat, sa ay nanatiling tapat. Kaya mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa para sa araw na ito, hilingin natin ang ating gabay. Humiling tayo ng gabay sa mahal na Berheng Maria na balang araw, kagaya din niya, tayong lahat ay makarating sa kaharian ng Diyos sa pamagitan ng kanyang halimbawang nagtitiwala, hindi kailanman hiniwalay ang kanyang sarili kay Jesus at nanatiling tapat sa Diyos. Amen.